Magandang araw po mga tropa. Welcome to my YouTube channel. This is Fred from Rizal. Ngayon mag-unboxing po tayo ng in-order kong produkto mula sa Shopee. Ito kararating lang po. Ang laman po nito ay MXQ. Sa mga hindi po nakakalam, ang MXQ po ay isang aparato na ikinakabit sa LED TV para ang LED TV ay maging Smart TV. Buksan na po natin. Wow, naka bubble wrap po siya kaya maganda, safe na safe po. Tingnan natin kung ano to, ang nilalaman ng box na to. Yan. Ano siya? TV box 4K. Tingnan natin. Ang laman niya po ay isang adapter, remote control, HDMI cable, at yung aparato niya, ito yung pinaka aparato niya, box. Ganda. At isang manual. Ganda niya. Bali, ito po ang mga nilalaman ng box na ito. Ito. Ayan. Okay, salamat po sa panonood sa video ko. Next video ko po, ipapakita ko naman po sa inyo tutorial kung paano siya ikabit sa TV at pa-connect sa Wi-Fi. Okay, salamat po. Sana paki-subscribe at paki-like sa lang po ng video ko. God bless po. Ingat po tayong lahat. Salamat.